Mga kapuso, binuksan na sa publiko ang Iwag Festival sa bayan ng Pototan sa Iloilo. Mga bisita dumagsa sa tinaguriang Christmas capital ng Western Visayas. Silipin sa report ni Kim Salinas ng GMA Regional TV 1 Western Visayas. Hindi nabigo ang mga bisita mula sa iba't ibang bahagi ng probinsya ng Iloilo nang masilaya na ang inaabangang pagpapailaw sa higanting Christmas tree sa sentro ng plaza ng bayan ng Pototan, Iloilo sa pagbubukas ng taunang Iwag Festival. Ang mga puno ay nadedekorasyonan ng makukulay na Christmas lights. May arc of lights na perfect sa photoshoot ng pamilya o barkada. Ang munisipyo, tila Kastilyo. Nakahilera ang naglalakiang candlelights. May fireworks display din. Kahit hindi na first time ni Nico na bumisita sa tinaguriang Christmas capital ng Western Visayas, nasurpresa pa rin ito sa nagagandahang disenyo ngayong taon. Dami man ang lights. Bisan wala kami kalabot ang fireworks. Okay mangyapon na. Picture-picture, libot-libot. Nag-enjoy, count-count. Para naman makatipid, nagdala ng pagkain ng pamilya Oberas at dito mismo sa plaza nagsalo-salo. At pwede ring mag-food trip sa mura at masarap na mga pagkain sa iba't ibang food stalls. Para mas ma-enjoy ang Iwag Festival experience, syempre may pabanda sa plaza. Suportado naman ng Iloilo Provincial Government ang nasabing festival na maliban sa pagbibigay saya sa mga bisita ngayong Kapaskuhan, nakatutulong din upang mapasigla ang turismo ng bayan at probinsya. Salamat sa aton Iwag Festival, kabutang sang banwa sang Pototan, sa mapa sang turismo sang bilog nga Pilipinas. Hanggang January 2, 2024, pwedeng ma-experience ang Iwag Festival sa Pototan. Para naman mapanatiling malinis ang lugar, inaabisuhan ng LGU ang mga bisita na iwasan ang pagkalat ng basura. Mula sa GMA Regional TV 1 Western Visayas, Kim Salinas, nagbabalita para sa GMA Integrated News.